Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzales. Yun mga kadudong, may iba muna tayo mga kadidang. Itutuloy ko muna yung pag-challenge sa anak ko sa pagkain ng tungkol sa mga gulay dahil nung nakaraan ay pinakain ko lang siya ng mga prutas at mga klaseng prutas. Ngayon, ibabalik ko naman sa gulay dahil ang gulay ay napakahalaga talaga sa katawan ng bawat tao. Kaya ngayon mga kalidang, ang aking challenge na naman sa kanya ay yung pipino. Dandahanin ko na lang mga kadudong kasi pag binibigla mo rin baka mamaya aayaw. Kaya ito naman munang pipino kasi marami, ayan na ako. Marami naman siyang natikman ng mga gulay kaya yung pipino naman ang i-challenge ko sa kanya dahil hindi pa niya ito talaga na titikman. Yun bang pagka sa nga kadudong ito, yung lalagyan ng suka at may paminta, may sibuyas. Timplado na siya mga kadudong. Yung madalas na pag di ba kumaalala nyo nung panaginuman nga pwede itong gawing pulutan. Yun, masarap to mga kadudong. Kaya yun, ito yung i-challenge ko sa anak ko. Bago naman tutuloy natin yung bahagi rin, itutuloy ko rin yung pagbabahagi ng mga kanta mga kadudong. Ito muna yung i-challenge ko muna sa anak ko, yung pagkain ng gulay. Ito, pipino siya mga kadudong. Yan, di ko na patatagalin mga kadudong. Umpisahan na natin ang i-challenge ko sa anak ko. Alright, mga rinang, ito na yung pipino. At ito naman yung anak ko. Yung naglilibang pa yata sa cellphone. Pampira naman talaga. Ngayon, ito na yung i-challenge ko sa kanya. Ano, Limuel? Uy, ako muna. Okay. Ha? Okay. Ako muna. Tumingin ka dito. Tumingin ka dito. Ayan, ako na ha. Sumubo na ako ha. Masarap. Para sa ano ba itong vitamins nitong pipino? Pangpalinaw sa mata ba? Pangpakinis ng kutis. Ha? Baka puro puti na lang sila sa mata natin. Ito. Ikaw naman ha. Buti may tubig ako. Ikaw naman. Ito lang maliit lang. Basta walang buto. Yan. Malinis yan ha. Putulin mo eh. Sos, putulin niya. Ayan na din niya. Ayaw gumana ng email password ko. Ito mga kadadong. Mga kadadong. Subukan ko na yung anak ko. Nguyain mo. Oo. Madali. Ay, wag mo na tubig. Ano ba yan? Niluno ka. Ba't mawala yung lasa yan kung samahan mo ng tubig? Ano ba yan? Huwag kang umalis. Dito lang. Lunukin mo na. Ano ba naman yan? Pambira naman. Ano ba naman? Anghang! Anghang, mawala namang anghang. Say, anghang, uy. Ito pa, ito, maliit lang to. Ikaw naman! Ako naman, oh, sige. Tabi ko muna yan, maliit lang yan eh. Ako sa akin, oh, damihan ko na. Sa akin, damihan ko na. Oh, yan, oh, madami, oh. Ano daw, oh. Oh, okay naman. Malamig na tubig to Ako eh. naman, ha. Oh, ako naman, ha. Walang dayaan, ha. Uy! Ako naman, ha. Oh, walang dayaan to. Ha. Ilok mo, ha. Sobrang ulit.
Maliit. Dagdagan. Sige na. Langit lang din. Sige na. Ay, sus mo na hawakan. Dadayain mo eh. Pagpakita dun sa puno. Ay, diretso eh. Ay, sus. Damhin mo yung salasa. Malaglag yung cellphone. Oh. Diretso nga. Ay, sus. Oh. Ano ba yan? Hindi ka makalano kung walang tubig. Oh. Ano ganyan dila? Marumi kamay mo. Mamaya, saan mo na baka mamaya Kamay, nagalit. magkamot ka sa kwit mo tapos pang ano mo rin. Umayos ka. Malinis yung kamay mo. Ha? Ako naman. Ako naman. Ako naman ha. Ay mga kalulong, nakadalawang tubo na siya. Talagang nilunok niya, pasuka-suka nga lang. Pinilit yan talaga yung mga kalulong. O, dito na! Ako naman mga kalulong. O, ako ha. O, ako naman ha. Walang daya talaga ha. Ako naman. Huwag mo ganyan yung camera, magalitan tayo. Ito naman. Maliit lang. Maganda yung mga longi nga. Paano hindi natin yung mga anak natin ng maasim? Kasi yung vitamin C at yung maasim din, no? Para di lagi makasipon. Hindi magkakasipon yung anak natin. Oh! Ayan! Oh! Ano ba yan? Diretso, kala mo nag-inom ng gamot eh. Hindi naman minunguya. Ano? Babasa yung cellphone ni mama mo. Ano? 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 Pa? Oh, ako naman. Oh, sige, isa pang subo ha. Ako naman. Isa na lang. Na muna yun, baka mamaya nakatatlong ano na siya mga dog, subo. Ako naman, sabi ako naman. Ano doon sa sumbayo? Sumbayo. Ito. Ang huli ha. Dali na. Last na lang. Mata ko lang yung cellphone. Laki naman Panghuli na eh. Panghuli na to eh. Ang laki. Panghuli na nga eh. Oh. Pag isa na lang yan. Sige na. Isa na lang. Last na nga lang to. Oh. Sige na. 1, 2. Bilis! Hindi lang ako. Oh, 1, 2, 3, go! Ba yan? Hindi pa hindi. Oh. Sige na kayo matagal. Kasi ba? Haba. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Nguya mo! Ba yan? Parang kambing. Ang tapos. Rizal. Ano ba naman yan? Sarap nga yan eh. Sus, Mariose. Ubus na. Pambira. Nakaapat lang na tungo sa mga long. Pambira itong bata na to. Nalala pa na sa probinsya tayo. Tapos, ulamin natin puro gulay. Kainin mo, kung kaya mo kainin, puro kanin lang, walang ulam. Ha? Ano mansanas? Wala ka mansanas dun eh. Sinabi ka na nasa yung mais eh. Mais! Saan kayo? Mabuti kung may tanim ng mais dun. Oo. Bakit? Mayroon ba tayong tanim ng mais dun? Meron naman din. Kailangan pa natin bumili. Okay mga kadong, nakita nyo naman siguro na nakaapat na subo na siya. Yun, saya na rin ako mga kadong dahil ganda paano nakatikim na siya ng pipino mga kadong. Right?
Kadong mga lidang, yun na muna yung ibabahagi namin sa inyong video tungkol sa pag-challenge ko sa anak ko tungkol sa pagkain ng mga gulay mga kadong. Ayan siya. Ano, okay ba yung lasa? Ha? Manghang lang. Nilagyan mo ng Manggang daw mga kadong. Ano naman, nilagyan kasi ng asawa ko ng ano, yung, ano ba yun, yung itim na yan, ano yung pangalan na? Paminta. Yung suka, may halo ng paminta, kaya ganun. Pero hindi man yun nilagyan ng sili mga kadong. O yun mga kadong, sana'y nagustuhan ninyo yung pinahagi ko sa inyong video. At yun pala mga kadong, kung bago ka pa sa aking channel, sana pa-subscribe na rin sa aking YouTube channel mga kadong. Sana suportahan nyo yung aming dalawang YouTube channel ng anak ko. At yun, sana nagustuhan nyo yung vlog namin ngayon kasama ng anak ko mga kadong. At huwag kalimutan na pa-subscribe at pindutin ang button bell para lagi kayong updated sa mga i-upload pa naming video mga kadong. Alright, ito lang muna ang bahagi naming video sa inyo mga kadong. At hanggang dito na lang. Bye-bye na tayo na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. See you next vlog.